tingnan mo yung mukha mo. Kung lumiliit. Puro mahirap yun ah. Loko ka talaga. Pose ka dyan. Hi, Miss Vince! Nandito ko ngayon si Andrei Roxas. Meron din siyang YouTube channel. Don't forget to subscribe. Yes. And nandito kami ngayon para magturo ako sa kanya ng make-up. So, mamaya, kukunan natin ng shots pag marunong na siya. Pero, ngayon, sinututor ko. Welcome to the Beauty and Die Show! So, mag-primer na tayo. So, usually, Jay, pag nagpa-primer tayo, pwede mo talaga siyang ikamay. Kasi parang naglalagay ka lang din ng moisturizer, ganyan. So, tapos ako magturo kay Dre ng tutorial. So, in-erase namin yung makeup niya para gusto ko sana makita if kaya niya mag-makeup on her own. And, syempre, I will still guide her. So, parang, kunwari, channel niya to. Okay? Alright. Mga bisprins, wait lang ha. Okay. So, ang first natin gawin ay, this is the primer. Ay, yung poreless. Gusto ko to para walang pore na lang ako maglalagay. Ay! Kinakabahan ako, Crisha. Okay, spready. Tapos dapat ang hawak ko sa makeup brush sa dulo. And yung eyes. So, para saan ang primer ulit? Yung primer para para maging base ng face mo. So, Okay. para ma-protect din yung face mo sa And long-lasting. next Natin ay foundation. Yung foundation natin ay gagamit tayo ng Max Factor. Yes. Healthy Skin Carbon. Alam ko na natin yung skin color. Kanina nag-strip test kami dito. Stripe. Okay lang yun. It's okay. Stripe test. Ayan. Ayan. So, blending. Don't forget your neck. Ha? Kinakabahan talaga ako. Basta pa make-up, usapan, Crisha. Okay lang yan. Ano naman kita. Hindi kita iiwan. Char! Guys. Comment down below. Kinakabahan din ba kayo kapag nagme-makeup kayo? Kasi ako, kabado ko. Pero feeling ko lahat ng ginagawa ko hindi tama. Hey, no! Pero natutuwa naman ako manood ng makeup videos. Ang hirap. Mga bispri. So, ano yan? Ito yung color corrector Tama. na pang tanggal nun sa yung dark under eyes. Galing. Yes! Ay, Diyos ka Lord. Napasa na ako sa aking exam. Exam. Tapos, onti lang yung lalagay natin. Ganyan lang. Fast learner. Yes! Tapos, lalagyan natin ng concealer din. Yung ilalim na part. Galing. Ito. Yan. So, pwede mo yan ikamay. Pwede mong i-brush. Brush. Ayan. Yeah, tama ba? Yes. Nakakapag-makeup na po ako, mga bispris. Yun. Alam mo na. Tsaka yung mga brands na okay. Oo nga. Pero nakakaba pa rin talaga mag-makeup. Kasi parang feeling ko, pag nag-makeup ka, tapos nagkamali ka, parang ulitin mo na ulit. Parang wala na yung in-effort mo. Balikan natin yung tinuro mo. Yung tinuro mo, kung dito, Yes. dito ka magsa-start. Okay. Tapos from dito hanggang sa, titingnan ko yung gitna ng mata ko, paakyat. Tapos yung dito hanggang dito, pababa. Yes. Ang galing! Okay.
Kinakabahan po ako. Huwag kang matakot, madali lang mag-erase. Ito, pag ganyan. Yes. Tapos ito, pababa. Mm. Tapos, since may kilay naman talaga ako, parang mag-fill na lang ako nung mga kulak-kulang. Ayan o, naayos mo. Di ba medyo may itim ka na nalagay dito? Oo, ito. Kita mo yan? Mm-mm. Ang gawin mo dyan, i-concealer mo lang. Pero slowly lang din kasi baka ma-conceal mo yung kilay mo. Buong kilay. Sobrang konti. So, yan. Okay na yan. Tapos i-blend mo konti. Parang sobrang konti lang. O, diba? Naayos mo yung kilay mo. In fairness, marunong ka magkilay, oh. So, makita sa camera. Tingnan mo, huwag kang wala. Compare mo sa kabila. Ay, oo nga, ano. Sana lang magpantay sila. Kaya yan. Kabila na. Eh, since marami pa, pwedeng ito na muna. Sabi pa nga nyo naman. So, pag ganon, puli mo lang pag ano. Pantay ba? Parang Actually, pantay naman. Pantay siya. Parang pantay. Pantay siya! Hallelujah! Tingnan mo, hindi mo kailangan. Hindi mo na Uy, hindi, Trisha. Ikaw lang ang nagturo dito. Next, sa kilay ay powder para, yan na yun, tapos na yung liquid lahat. Tama ba? Tapos na. Oo, ang bilis natin. Unless nag-cheek tint ka, eh hindi ka naman Hindi naman tayo powder eh. Ang bilis natin. No, ito. Marunong. Okay. Dapat iwasan yung kilay. Oo, kasi masisira yung ginawa mo. May produkto na eh. Baka malagyan lang ng powder. Sayang naman. Yeah. Okay. Okay na. Marunong. Okay. Next ay contour na muna tayo. Okay. Sa pagkukontour, Contour brush. kailangan natin ng contour brush. Ito. Guys. Okay, simulan ko muna dito. Tapos, parang paikot-ikot onte. Hindi ikot. Hindi, diretso. Ganyan. Yes, diretso siya. Secret. Dito. Tapos, ganyan. Pababa. Yan. Okay Okay. pa? Or okay Tapos na? sa kabila naman. Ganyan. Yan. Tapos... Ayan, tingnan mo yung mukha mo. Kung lumiliit. Puro mahirap yun ah. Loko ka talaga. Loko to si Dre. Galing sa likod. Sa tenga, pababa dito. Oh, sa ilalim naman. Dito na. Dito. Yes! Ay na tayo dyan. Tapos, nag-contour na blush. So, marami kang choices dyan. Na feel mong gamitin. Try natin. Okay na. Ilagay ko siya dito. Yan. Tapos papunta sa contour. Pumunta sa contour. Dito. And huwag ka na magbilog. Wala na mga bilog-bilog. Wala nang bilog. Mahilig ako sa bilog. Ayan. Yan. Ayan. Diba? Ayan, okay. After ng blush, I think, ay... wait. Patay na ba? Tingnan mo. Parang isang line. So, Dapat. Pwede pa siyang dagdagan. Wala, kasi tama lang yan. Pero tama kulang. yan. Yan, kulang. Tapos after ng contour, blush, and... Pwede. ba? Pwede. Tapos, dapat dito, pag ganon. Yes. I... Ganon. Ganon. Ayun. Tingnan mo. Tapos i-compare mo sa kabila mong mukha. Ay, ang ganda. Diba? Kasi Ang lakas mo kaganda. Yes. Yeah. Okay, very good. So, actually, yung mga ganyan lang na look, tapos naka-lipstick ka lang na nude, pwede na yan pang date. Makaka-achieve na to. Like, hindi ka na mag-eyeliner. Parang ano lang yung gusto mo na ng fresh look. Ito, tama ba ito? Didiretsuhin ko lang, parang ganyan. Yes. Just go down. Yan. Di sa kabila. Correct?
Yan. Then sa kabila. Yan. So, eyeshadow ka na. Uy! Ganda na ng ilong ko. Okay. What's next? Eyeshadow? Oo, eyeshadow na. Marami kang choices dyan. Binigyan kita ng 3 palette. Kahit anong kulay na gusto mo, pwede ka maglaro ng colors. Highlight, tapos mid-tone, Yes. tapos contour. Yes. Dapat di ba hindi ako abot doon? Kasi parang 3 part. Tama ba? Or Ganyan. dapat tumabot ako? Hindi naman. Yan, okay na yan. Yan. Tapos yung last, yung Contour. contour. Tama ba? Tama ba? Pag tinitingnan ko, halatang nandun yung contour, mid-tone, highlight. Dinorsion talaga. Ibig sabihin, kailangan mo lang siyang i-blend. So, parang ipagsama mo sila lahat. Parang, iganon mo. Igalaw mo sila. Igalaw. Oo. Anong gagamitin ko? Huwag ka matakot na parang nakastuck lang sila. Then, nakita mo to. Nandito lang yung contour mo. Look at the mirror. Look sa mirror. Nakita mo to, nilagay mo to. Pero wala ka dito. Lagay ka dito. Yan. Very good. Tayo mo muna. Blend ko sila. Pwede mo na to i-blend. Itong gamit. Ito yung- Parang i-ano mo lang siya. Halo-halo. Medyo Oo. halo ka lang siya. Oo. Para hindi siya mukhang stuck sila dyan. Kumbaga, kailangan suwabe. Suwabe yung wave. Yan. Yan. Try natin. Para iba naman. Ay, ito. Pink. Cute din to. Okay. Yan. Tapos, gamitin mo na yung lip brush. Ah! Diba? nga. Mas madali siya. Diba? Ay, galing! Uy! Tapos, Pwede na akong mag-ano. eyeliner. Pwede? Oo, pwede na na. pumasa. Oo. Pag nakikita mo siya, Dre, actually, na-perfect mo na to. Pero dito, may ayan o, may crooked. So, pwede mo naman i-dagdagan. Parang konti. i-fill in ko lang. Yanin ko lang. Yes. Hala, para kumakapal. Okay lang ba? Pwede na. Yan! Yay! Marunong! So, I survived. I survived. naluwa ka pa? Hindi naman. Kaya naman. May May konti onte. kang so pag ganun, huwag ka matakot. Saan yung face powder mo? Ito. Hindi yung parang na. Ito. Ito na lang. Yan, i-powder mo lang. Yan, sa may eyeballs. Baka ma-erase yung contour mo, ha. Kaya nga eh. So, pag nagre-retouch ka, pag ganyan lang yan. Ito pa mag-retouch. Yan, okay na. Yes. Yes. Marunong ka na, Dre. Tuloy. I swear, picture lang, pakita mo maya. Oo nga. Tapos, pag nilalagyan mo yan ng falsies, para ka na alis na. Nag-ganon na. Mag-lash curl muna ako. In fairness, marunong na siya. Nakita ko ginaganyan mo yung Pag sobra kasing nalagay, bubuo-buo. So, mag-spoolie ka na naman. Ito lang ang alam kong gawin, guys. Mascara. Hanggang dito lang ang favorite ko ito eh. Mascara. Nakakabuhay ko sa mga mata. That's so true.
magic? Ako ba to? Pag naluluwa ka na, tumigil ka. Pagkatapos niyan, tapos na? Oo. Tapos na? Thank you, Crisha! Okay. Pose ka na. Meron akong tanong. Anong nafe-feel mo na nagets mo na siya ganyan? Nung una, parang kasi talaga siyang ito talaga guys, parang ako kasi, hindi talaga ako nagme-makeup sa work. Pag may meeting lang ako, bigla akong maglalagay ng lipstick, ganyan. Pero yun lang, kasi blessed naman yung kilay ko, yan na yun. Tapos, alienating talaga sa akin, kahit parang maraming lipstick, maraming gamit, medyo iba yung feeling, kinakabahan talaga ako. Personally, parang, parang naghawak ako ng new toy or new item. Alam mo yung parang first time mo hinawakan yung DSLR camera, parang ayaw mo hawakan, ganun. Parang, pero nung naturo mo na siya sa akin step by step, tapos, parang hindi na siya masyado nakakatakot. Pero lalo na nung ginagawa natin together. Pero nung ginagawa ko siya nung mag-isa, doon talaga ako kinabahan, Inday! Diyos ko, sabi ko, Diyos ko talaga, nakakatakot siya kasi feeling ko mamamali ako every step, tapos feeling ko burahin na lang siya ulit, tapos parang ma-waste na yung effort, sayang time. Pero hindi naman pala. So, ang sarap lang pala ng feeling na ikaw yung nag-makeup. Kasi, di ba, instant yung feeling na maganda kapag may nag-makeup sa'yo. Pero, iba din pala yung accomplishment pag ikaw yung nakapag-makeup. Gusto ko mag-thank you kay Jay for Thank you. nandito ka sa channel ko, and Best Friends, meron kaming mukbang sa channel niya. So, if gusto niyo mapanood yung channel, yung video na yun, panoorin niyo. Nakakatawa din yun. Kami naman kinain. Sarap. Okay, so if you like this video, don't forget to like and share it, and comment below if you have more suggestions or Okay? Salamat, Crisha. Sobra akong na-touch. Thank you. Thank you. Okay, bye-bye, Best Friends. Bye-bye. Don't forget to subscribe my YouTube channel and turn on the bell button so you'll get notified every time I upload a new video.